na nga, pero samahan niyo pa rin po kami hanggang alas 3 ng hapon as we bring you the biggest stories of the day. I'm Denise Tan. Kung merong TGIF, pero tayong SHABU. Salamat, Jesus, at biyernes ulit. Ako po si Lord De Vera. Welcome po sa programa na walang mga selfie-selfie at lahat kayo ay may special treatment. Welcome po sa programang walang chartered flight. Ito po ang Afternoon Delight. Weekend na ulit. Teka lang, hindi ako makarecover dun sa... Bakit? Ano yun? Bakit? Salamat, Jesus. At biyernes na ulit. Ngayon At ko lang... biyernes ulit. ngayon ko lang- TGIF. O, ganun din naman. Kasi mga alam ko rin mga ganyan, Japan, just always pray at night, mga ganun lang. Shabu. Oh, TGIF. Oo, kakaiba tayo. Ano We mo gagawin learned- mo ng weekend? Ano plano mo? Ako, kakain ng gyoza. Magtatrabaho. Oo, syempre, Burmans na, no? Talagang welcome natin yan. And we're also welcoming our delight of the day, which is inuupakan na ni Lord, gyoza. Bakit nga ba gyoza? Wala. Wala kami mabili. I just enjoy. Maiba lang, oo. Actually, hindi. Meron na nagsuggest na viewer natin na gyoza. That's why we also welcome your suggestions sa comment section po. Ha. Again, pwede nyo pong ilagay ang inyong mga suggestion o mga comments at mamaya dadaanan po namin yan. Kung sino man ang nag-reco nun, love you. Ako Love sabi, yung sino man ang nag-reco ng gyoza, comment nyo ulit next week, lagyan nyo na ramen. Pwede. Di ba? Ang gyoza ba'y nauulam mo? Inuulam mo? Hindi. Bihirang, for me, it has to be very crispy. Yung parang Correct. yung ganun na. Pero one side lang ang crispy dapat. Yung isang side medyo soggy Correct. and moist. Para magkaroon siya ng variation sa texture. Correct. At yung suka na yan, hindi yan ordinaryong suka. Anong klaseng suka ba yan? Tawag nila gyoza sauce. May kahalo. Ngayon, marami ng Pinoy ang nasasanay na hindi sila makakain ng ramen na walang gyoza. Ako naman baliktad. Okay lang sa akin na walang gyoza. Kasi for me, yung tagal lang ng binuhos into making the broth parang is more than enough. Oo. Okay, kung saan kaliligaya, Denise Tan, doon tayo. Sige, sana mapaligaya namin kayo ngayong araw na ito. And before we do all that, bago tayo pumunta to the lighter side of things, ito po, lahat ng mga pwede nyong i-expect today on Afternoon Delight. Still, the biggest story of the day is dismissed Banban Mayor Alice Guo, who came back to the Philippines to 2 arrest warrants. First is a warrant issued by the Senate for contempt, and the other is for a criminal case, 2 counts of graft before a Capiz Tarlac court. Later, we will know who takes custody of Alice Guo. And we're also bringing you the very latest on the manhunt for fugitive preacher Apollo Quiboloy. Some senators led by Ronald Bato de la Rosa are now in Davao City for a public hearing on the issue. Again, arrest warrants for Alice Guo and Apollo Quiboloy, and we're giving you details on these stories later on in the program. Right now, let's see some stories on social media. First up, on onenews.ph. On her smiling photos that have gone viral, Alice Guo says she feels safe. The ILG, meantime, says there's no special treatment for the dismissed Banban mayor. Anong masasabi mo dyan, partner? Mukha siyang nagpipicture with friends. Alam mo, lagi nating kakapakita ng mga memes dito. Minsan nabablur na yung lines ng ano ba yung realidad at ano ba yung mga galing po sa wicked humor ng mga netizens. Oo. Ito, akala ko isa na namang meme. Ako actually, akala ko nung una, ano yan, parang pinatong yung mukha niya. Kasi para pinatong, di ba? O kasi, well, for me nung una, akala ko parang, it just seems so odd na ang laki nung ngiti niya. Tsaka for a person na inaaresto. Ayun na nga eh. Kaya, Diba? oo. Parang may disconnect siya sa akin. That's why that was my first thought. Pero nung dumami ng dumami, yung mga lumalabas na litrato, Mamaya natin bundahan. sige. Ibang issue. Oh. Okay. So ito ay group fee. At kita mo, itong si Kuya, malamang, di ba yung default natin pag yung mingiti ka? Malamang si Kuya, pinigil pa niya. So these are officials from the NBI and the Bureau of Immigration with Alice Guo.
Okay, pero tingnan mo ang mga hawak-hawakan nila ate at ang mga smiles nila. Alam mo, may mga comments nang dahil nga nag-viral na, no, may mga netizens na sinasabi, bakit parang papunta daw ng bakasyon? Antipolo. Antipolo. Pansol. Pansol, gano'n, my diba? God. Hot Talaga? spring ka muna. Alam mo, sorry, kailan ka huli dumaan ng pansol? Hindi ganyan maging ngiti mo. Sobrang traffic. Nako, si Isuso. Mas mauuna ka pa makarating sa Jakarta kung lumipad ka kaysa kung pumunta ka from Maynila hanggang UPLB. Pansol pa lang ubos yung oras. Ayan. Pero anyway, siguro ito ay parang proof of parang we got her, sir. Pero baka siguro pumalat, no? At meron sigurong baka hindi masyado napag-isipan yung post na ito. Maaari. Pero ang issue talaga ng mga tao din, isa pa lang kasi to sa photo. Yung pinapakita natin sa screen ngayon, syempre, yung picture nga Okay. na ito. Kung ikaw naman kasi, Denise Tan, malamang itong si Alice Guo ay Gen Z. Gen Z to, no? May mga Gen Z na default sa kanila talaga na pag may camera, ganon. Tsaka, gusto mo ba na, actually, naisahan sila ni Alice Guo. Kasi sinong maniniwala, let's say, historically, mga 150 years from now, kung ito ba ay picture ng isang taong hinuhuli? Hindi, di ba? Kasi nahuli ka na nga, magmumukmuk ka pa ba? Magpapakulungkot ka, di ba? So, di ba? Style yan. Nauso to nung panahon, nung college ako, pag mag-picture ka, ganyan, or ganon. Yung pero feeling ko, kasi nung college, that was some time ago, pero hindi Ulitin mo? Ano yung some time ago? Basta. Pero Okay. hindi mo siya iisipin nga na makikita mo from a person that is being arrested. At ang reaksyon o iba-ibang komento ng ating mga netizens ay hindi lang dahil sa post ni Alice Guo, pero pati na rin ni DILG Secretary Benhur Abalos as well as PNP Chief General Romel Marbil na bakit nga nakangiti pa. Oo. Tapos meron din yata na may video na nilabas na ma-overhear may usapan ni Secretary Abalos at ni Alice Guo. It's mostly the voice of Secretary Abalos na parang nag-charter pa nga kami ng flight para sa'yo. Pero anyway, marami kasing yung mga extreme na mga examples naman as contrast, no? Yung mga simpleng, mga violators lang, talagang tinatakal to the ground for lot lighter offenses, as opposed to, kasi ang hirap na isipin, pero makokontrast mo yung ganyang klaseng ngiti na Taiwanese or Korean or na charm. Pag nakita mo yung mga video sa binabanggit natin noon with Sir Gilbert Cruz, yung mga torture videos, na kung tutuusin mo, it's under her purview no? Ng mga pogo under her. So, mahirap pagtagpiin sa medyo hindi masyadong nanonood ng balita or hindi masyadong aware. So, meron ka pang dalawang officials. Correct. Semi-smiles. Oo. Pero nagsalita na nagpaliwanag si DILG Secretary Benhur Abalos sa viral photo niya with Alice Guo. Ito, pakinggan natin. Let me clarify. Nung aming pong nakakuha si Alice, we asked for a private meeting between me and General Marbil. So we went to this room kasama yung mga Indonesian. So lang mga 5 minutes. So sinasabi niya sa akin that meron daw threat sa kanyang buhay. Ang ginawa ni Chief Marbil, nire-record niya. Sabi niya, can I have it recorded? Kasi importante ma-record. Baka mamaya kung sensitive ito kung may mangyari man o ano. So ayaw ni Alice. At that point, para may kumuha ng picture to have it documented. So we looked at the camera, tumingin kami. Siyempre, pag tingin mong ganyan, di ba wala kung anong ginagawa nito, ay nagpapakyut pala, di ba? But if you're going to look at it, I was looking straight at the camera, I was looking at her like that. So, yun po ang nangyari. There was no selfie or anything, no? It was a pure na humingi po siya. Okay. So, obviously, itong sa gitna ay nagpapakyut. Pero, let's say, ganito ba yung
nakasmile. Let's For, face it, kung for ano? documentation, For documentation. yun ang sabi. Pero sa passport nga, hindi ka pwedeng umiti. Sa ganito. Okay. Pero ang labas kasi nito, parang ano siya, parang meet and greet. Yun nga ang tanong ng mga tao kung may special treatment daw bang nangyari. Kasi kung tutuusin mo, no, pwede namang, parang ano kasi yan parang, oh, we bagged the most wanted personality. Pero may paraan siguro na maipresenta ito ng hindi parang, Correct. lalabas talaga may special treatment. Parang nag-contract signing sila Tapos tingnan mo pa yung mga, parang yun ba yung endorse Isa-isahin niya? natin, no? Meron parang may simple water, mukhang merong, ano ba to, juice sa Diba? gitna. Ito parang yung mga, what do you call that? Energy drink. Ay, oo. Ang itsura, no? Parang Pocari Sweat. mga Ang ganyan itsura. tipo, oo. Ito, typically yan, nalagyan yan, mga sweets or Yan, si Ate candy. Shena, maraming ganyan. Ito naman, Mukhang snack din. or 3 in Oo. 1. Sa mga ordinaryo bang mga, let's say, hinahanap ng batas, mga pugante, may mga ganyang mga. So, well, of course, Indonesian, ano yan, ano? Pero kasi, ay nako. Mapapaain ako ka na lang. Basta next week, makakalimutan rin natin lahat. Tingnan natin kung dito mapapaain ako kayo. Ano kaya mga reaction ng ating mga netizens on the Oo. Philippine Star? sorry. Oh. Okay, one more. Alam mo yung hirit kahapon ng isang comment? 36 hours. Dapat hindi na lang siya umuwi. Di ba? Hindi siya pumunta ng Indonesia kasi mas mahirap hanapin si Dito Alice sa Guo sa Pilipinas. Pilipinas. Okay, ito on the Philippine Star, the Department of Labor and Employment says Filipinos are considered employed if they work 1 hour per, quote-unquote, reference period. Reference period is about 3 months Wow. according to the global standard. Okay. So, ilang hours? Kunyari, ano? Hindi ba parang yan yung mga tinatawag na contractual, mga 3 months? Ito nga ang nakasulat dito, ang sabi ni Undersecretary Carmela Torres, if you have worked at least 1 hour, considered po kayong employed 1 hour at the time of the survey. So yan po yung national definition ng employed. Sabi niya, dagdag niya, that is also the international definition according to the International Labor Organization. Pero itong si Senator Legarda clarified, in an hour in a day, a week, a Or a month, month, oo. di ba? During, again, nakaquote po yun, reference period. Nung tinanong din kung gaano ba kahaba yung reference period, ang sagot naman daw ni Ms. Carmela Torres is 3 months? depends. Depends. Okay. So, ang kune-question dito ng mga senador, bakit napaka-loose daw nung definition, especially after the Philippine employment rate was recorded at 96.9% as of June Diba? 2024 at ang unemployment rate lang daw is nasa 3.1%. Oo. So, yung reference period na tinatawag nila ay medyo, kung tutuusin mo, no? Pag nakita mo itong mga numero, matataas na employment numbers yan. And you would think ay nasa workers' utopia ang Pilipinas, kung tutuusin mo. At yung mga labor fair na yan na tuwing may mga halagang mga mas special mga dates, ano, mga holidays, kunyari. Very successful ang aming labor fair, ganyan, di ba? May mga job fair. Pero kung tutuusin mo, yung mga job fair na yan, hindi naman talaga yan yung ideal na mga long-term na mga trabaho. Yan yung mga contractual, 3 months, 6 months, mga ganyan. Pero bawat pirma mo dyan ay ika-count nila na, another person taken off from the unemployment force. So ito ay sabihin natin na hindi accurate na salamin, kumbaga, ng nangyayari sa malamang 1 oras na yan pa, Diyos ko. Lagpas 1 oras pa at lagpas pa doon sa makatao, halimbawa, na mga numero, no, ng paggawa. Ikaw, kung tutuusin mo, abay, lampas ka na dyan. Kung 1 hour lang sa reference period na yan. Oo. Super employed. Super duper employed. Pero yung sweldo naman ni Dinistan. Nako, sana. talaga namang sana nga. Oo, pang special. Anyway, so siguro, again,
Ito yung interesting talaga, Tita Denise, pag nagkakaroon ng hearing no, para sa budget every year, na nakakalkal yung mga issues na dapat pag-usapan. Parang ganito. No? Oo, tignan na lang natin kung ano kakalabasan ng usapan na yan. Ano? Si Alice Guo kaya, may employment pa kaya pagkatapos nito? Malalaman natin, ha? Tignan natin kung ano ang mangyayari. Pero ito, this is what's happening in Korea on the Philippine Star District in Busan to offer 42,000 pesos for starting a relationship. Ako, and 842,000 pesos for getting married. Oo. Pero may divorce sa South Korea, di ba? Meron ba? Meron yata. Oo. Palakpakan tayong lahat. Yung starting a relationship, pwede bang text-text lang? Pag ba Relationship text na meets yun. kayo, relationship na yun Hindi, kasi kung ang ultimate goal mo is procreation, dahil ang South Korea is one of those countries that facing a population crisis. Kumbaga, sa kakaatupag ng mga tao, ng mga bata, na yung upwardly mobile ng mga professionals sa mga bata, sa kakatutok sa karir na kakalimutan nila, magpamilya. Tsaka madami kasi ang nagsasabi, no? Hindi lang din naman sa Korea na, because you see the trend happening in some Asian countries Correct. also. Hindi lang sa South Korea. Oo, Japan, matagal yan. Correct. Na ayaw nilang mag-start muna ng pamilya dahil sobrang mahal nga daw. Kumbaga, yung expenses nyo, kung kayo ay mag-asawa, o kaya ikaw ay single lang, sariling unit mo lang o yung small unit nyo between you and your partner lang ang iisipin mo. Lalo na sa Japan. Literal na, eksakto lang para sa inyo, halimbawa. At pag nagkaroon pa kayo ng pamilya, kailangan mo mas expand lalo yung physical space. Ang Japan has been experiencing a demographic winter na tinatawag nila in so many parts of Europe. Pero ang China ngayon, yan ang classic example of China, nararamdaman na rin yung mga resulta na tinatawag nilang one-child policy. Implemented for many, many years at ngayon, sinisingil sila noon. Tapos, kung sumusunod pa halimbawa, or probably in protest, or probably, ganun din, yung mas inuatupag yung professional life, mukhang magpapatuloy ating ganung trend. Highly competitive pa naman yung work environment, especially in those countries that we mentioned. Oo, pero 42,000 for starting a relationship. Gagawin mo ba yan, halimbawa? 42,000? Hindi. Bakit? Pesos, Pesos yun. Hindi, tapos, anong gagawin ko dun sa... Kailangan ko panindigan yun? Sinabi ba kung... Gano'ng katagal? Oo. 1 day, pwede ba? Hati lang kami, ting 21K kami. Bakit kailangan mo hatian, di ba? Ikaw dapat matanggap lahat nun. Sabi mo, hindi kami compatible yung na yan. A-hole yan. Pero yung pag mag-asawa, ilan? 842,000. Yan, game ka ba doon? Parang hindi rin. Baba yun, Baka sumakit lang ang ulo ko. Hindi pa sapat sa sasakyan mo yan. Pero anyway, ang pinakamalaking problema dyan, saan sa South Korea yan? Busan. Ano ang meron sa Busan? Tren. Ano ang laman ng train to Busan? Yan ang dapat pag-isip. Baka mahabol lang ko kayo. Okay, kidding aside, on the Associated Press, Pope and Imam of Southeast Asia's largest mosque make joint call to fight violence and protect the planet. Yan. Alam mo, bibihira itong mga ganito. It's been a long time since we've seen something like this. Ang Pope, of course, kilala naman natin si Pope Francis. Isa sa mga pinaka-liberal, pinaka-open talaga sa lahat ng mga recent na naging Santo Papa natin. At nabalita mo ba, Denise, kung nireject niya yung isang sasakyan na pinapagamit sa kanya, na luxury vehicle, and opted for a Toyota Innova? For the environment ba to? Hindi. Sabi niya, bakit kailangan ng lavish car? Okay. Okay naman ako sa Innova. Napapaisip ka ba? Tama rin naman if it gets you to from point A to point B, di ba? Iba kasi yung wants and needs talaga. Yes. Ngayon, iba namang usapan niyan doon sa malaking parada. So, gagamitin niya yung tinatawag na Pope Mobile, yung may harang. May mga, parang di sa Donald Trump, kumbaga. Pero again, Pope Francis ay naka-wheelchair na. So, may mobility issues na siya. At maraming Pinoy, ang pumunta doon sa isang stadium, punong-puno ng mga Roman Catholics. Punong-puno nga siya. And again, Francis and the Grand Imam Nasuruddin, check that, Nasaruddin Umar, stood at the ground level entrance
dun sa tinatawag nilang Tunnel of Friendship. So yung underpass na yon connects the mosque compound to the neighboring Catholic Cathedral of Our Lady of Assumption. Ayan, ipinapakita. And alam naman natin na Indonesia kasi has the world's largest Muslim population. Yes. Oo. So this is the sign of its commitment to religious freedom. Ang sabi Yes, nila. tolerant sila. Hindi sila... Correct. Kumbaga, hindi sila parang yung mga ilang bansa sa Middle East, no, na theocracy siya. So, actually, parang wala, 3% lang yata ang mga Kristiyano no, sa Indonesia. At kung naalala mo noon, merong issue noon doon sa capital city na nagrayo talaga yung mga tao dahil yung kanilang mayor ay may mga binagong mga batas na hindi tugma doon sa kanilang paniniwala. Pero pag pumunta siya ng East Timor, si Pope Francis, maraming Katoliko ron. At pag sa Davao din, di ba, maraming mga Kristiyano doon. Okay, Pope Francis, though, is now heading to Papua New Guinea, and he last visited the Philippines in 2015. Naku, naalala ko yan. At a tender moment, Pope kisses the hand of Grand Imam. Ayan. Ang sweet. It's also good to see that, no, na nagkakaintindihan tayo for, you know, a better cause for everyone. Ayan, si Pope Francis, naalala ko noon, nagsusuot siya ng Doc Martens, believe it. Pati ba yun? Yeah. And at this point, bati muna tayo, Tita Denise. Ikaw ba sa Facebook? Sige, silip ako sa Facebook. Hello, Eleanor Barami, kung nakatutok ko ngayon. Ano kaya minansahe niya sa akin? Pero paalala lang po, ang Afternoon Delight ay nasa TikTok na rin po. So if meron po kayong TikTok, Gawa tayo ng video. Ng video? Turo lang tayo. Oo, sige. Mag-upload kami ng content. Susubukan namin. Ito, nag-comment si Eleanor Barami. Kakaibang pag-arrest sa fugitive. So unprofessional. Galing yan sa ating mga manonood. Ito, si Reynaldo Santos, as always. Good afternoon, Delight. Good afternoon, Idol Lourdes De Vera and Miss Denise Tan. Naka-live na nakapin yung hearing. So, hello po sa... marami rin nanonood sa atin. Akala ko mga 3 lang. Hindi. Kami po ang Afternoon Delight at binabati po natin, nakatutok po sa YouTube, si Alma Miranda. Grabe ka, kala mo celebrity. Grabe, kala mo celebrity, kala mo hindi fugitive, sabi ni Alma Miranda. Well, exactly yan yung comment din ni Senadora Risa Ontiveros. Rinaldo Santos, mas cute si Miss Denise Tan dyan. Okay, thank you, I guess. John Centelices, good afternoon. Watching from Navotas. Sana hindi po baha dyan. Kay Olive Adarom, cover up na naman sa issue ng pagka-ospital ng presidenteng. Fake news to, tol. Carlo Colaton, hello, Tita Denise, taga-uste ka ba? Taga-uste po ako at si Lord. Oo. Bakit silang tinatanong mo? Mga tumasino tayo dito. Ito, nag-message din si Ralph Domingo. Sabi niya, good afternoon, Lourdes, Denise, and our dear delighters. Hangkaro, happy Friday. Sabi niya, let there be light. Sabi niya, welcome back, Miss Sanchay, Alice Guo, keep safe. Parang may motorcade kang aasahan mamaya. Kanina no? Kasi inaabangan lahat, nakatutok, yung talagang everybody covered. Elmo Cardenas, happy Friday daw, watching from Montalban, Rizal. At beautiful Ma'am Denise. Hi, thank you po. Please keep watching. Ching Silverio. Tama. Ito ba yung ikaw ba nagbasa nito? Very unprofessional dating ng government officials who fetch Saan ba yan? Sa YouTube? Sa YouTube. Nasa Facebook ako. Pero napakarami nga nating na nag-react ng mga viewers, no? And syempre yung mga netizens because of those photos that we've released. Pero mamaya, magbabasa pa ulit kami. Sabi ni Olive Adarom, kailan kaya sila parurusahan ni Lord? Easy. Relax lang. Oo. Alam naman natin yung katotohanan. Hindi napaparusahan yung mga yan. Kaya nga ang joke, alam mo yung joke, masakit na joke na pero totoo. Kung gagawa ka daw ng krimen, huwag maliit. Lakihan mo. If you go by history, example sa Pilipinas, yung mga talagang major talaga yung mga crimes. Mas lusot. Slap on their list. Alright, dako naman tayo sa mundo na talagang alam na alam ko. Sa mundo ng sports.
San Miguel handed the rain or shine its first loss in the PBA Governor's Cup. That and more stories from Mobile Journal, Denise Valdesancho. Rain or shine, angat ang laban sa mundo ng sports. That was tapped by a green shirt. Eximignano For gets four. in with 4. Sa PBA Governor's Cup Season 49. On roll ang TNT Tropang Giga matapos makuha ang panalo laban sa winless Terrafirma Jeep kahapon sa Ninoy Aquino Stadium. Nagtapos ang laban with a final score of 107-89. The team star of the night, walang iba kundi si Ronde Hollis Jefferson matapos magpakitang gilas with a double-double of 26 points, 11 rebounds, and 7 assists. Pinatikim naman ng San Miguel Beermen ang rain or shine Elasto Painters ng una nitong talo after a 4-0 record. Naging dikitang laban ng dalawang koponan sa huling quarter matapos ang 1-point lead ng rain or shine. Pero tinapos ni Junmar Fajardo ang laban with a buzzer-beater jumper leading to a 113-112 clutch win. Fajardo led the team with a double-double of 27 points, 21 rebounds, an assist, and a steal. Maghaharap naman ng NLEX versus Blackwater at Ginebra versus Phoenix mamaya sa Ninoy Aquino Stadium. Liu takes bronze for China. Otom and Boyachi fading in the closing stages. Boyachi finishes fourth. Sa Paris, kinapos ang para swimmer na si Angel May Autumn sa laban nito sa women's 50-meter backstroke S5 finals nitong nakaraang September 4 lang. Naging maganda ang performance ng 21-year-old swimmers sa Heat 1 ng nasabing event after clocking in 44.03 seconds and finishing at the 4th place. Sa kabila nito, natapos ni Angel ang event sa 6th place with the official time of 44 seconds. Determinado pa rin ang swimmer na makaabot sa finals para sa women's 50-meter butterfly S5 na gaganapin today sa Paris La Défense Arena. Nagtapos naman ang 44-year-old wheelchair racer na si Gerald Pete Mangliwan sa 6th place ng men's 100-meter T52 event kanina lang sa Stade de France. Mangliwan ended his race in 19.44 seconds and ranked 12th overall. Bukod sa para swimming, abangan din natin ang laban ni Sandy Asusano sa para athletics bukas. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita. At ito naman ang latest sa showbiz. The MTRCB reclassified the documentary film Alipato at Muog from an X rating to R16. That's after a second review allowing it to be shown in mainstream cinemas. The reclassification followed protests led by director J.L. Burgos and his team. The documentary highlights the abduction of Burgos' older brother, activist Jonas Burgos, in 2007. Meantime, Chris Aquino hinted at her upcoming return to the Philippines. In a video, she thanked a friend of her hairstylist for a great deal on earrings and joked about getting a good price on a bracelet upon her return. Her son Bimby earlier mentioned that Chris is expected to come home this month or in October. She's currently receiving treatment in the U.S. for her autoimmune disease. And Linkin Park is back. The American band introduced their new vocalist, Emily Armstrong, from Dead Sarah, and new drummer, Colin Britton. They also announced their upcoming album titled From Zero, which is set for release on November 15. The changes come years after their passing of Linkin Park's frontman Chester Bennington in 2017. Alright, time out muna. Marami pa kaming kwento sa inyo. Magbabalik po ang Afternoon Delight.
Nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News. Ako po si Lord De Vera. At ako naman po si Denise Tan. Thanks for staying with us. Alright, circling back to our top story, Alice Guo's return to the Philippines. And in case you missed it, here is what happened before today. From News 5 correspondent, Gary De Leon. Pasado alauna ng madaling araw nitong Biyernes nang maibalik sa Pilipinas si dismissed Banban Tarlac Mayor Alice Guo. Sinalubong siya ng mga tauhan ng Bureau of Immigration, PNP, NBI at CIDG para iserve ang warrant of arrest mula sa Capas Tarlac RTC para sa kasong graft and corruption. Isinalang din siya sa booking procedure. Nakasuot na siya ng orange detainee uniform at nakaposas ng iharap sa media. Sabi ni DILG Secretary Benor Abalos, napilitan silang isakay sa private airline si Guo para habulin ang deadline ng Indonesian Authority na umaresto kay Guo noong Miyerkules. Wala naman daw ginastos ang gobyerno rito. Binibigyan tayo ng hanggang alauna na madaling araw dahil nalakip ng mga Indonesian authorities si Alice Guo. Kung hindi ito aayusin ng Pilipinas, makapakawala nila si Alice Guo. May kaibigan ako nagpahiram na eroplano para lang magawa ito sa mas madaling paraan. Paglilinaw ni Abalos, wala ring palit-ulo na kondisyon ang Indonesian authorities para ibigay si Guo sa Pilipinas. Nagpaliwanag din ng kalihim sa nag-viral na litrato nila ni PNP Chief Romel Marvil na ngiting-ngiti si Guo. Natuwa lang daw si Guo dahil sa pangakong poprotektahan siya mula sa banta sa kanyang buhay. Inassure ko siya, kami ni Chief, na yung death threats, huwag niya alalahanin, importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat, huwag siya matakot, maski sino pang malalaking tao ito. At siya ibabantayan ng kapulisyahan. Ganito rin ang tugon ni Guo. Kino-confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong death threats po at humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming salamat po. Alas 3 naman ng madaling araw nang maihatid siya sa PNP Custodial Facility sa Camp Crame. Muli siyang kinuna ng mugshot, fingerprint at sumailalim sa medical examination. Pagtitiyak ng PNP, walang special treatment kay Guo. Yung kwarto po nga pag-i-stayan po niya ay ordinaryong kwarto po, may isang kama at may sarili naman po siyang CR. Mananatili siya sa custodial facility hanggat hindi nakakapagpiyansa ng tig 90,000 pesos sa kasong graft and corruption. Kung makapagpiyansa naman, idediretso siya sa Senado kung saan may arrest order din siya matapos ipakontempt dahil sa hindi pagsipot sa mga pagdinig kaugnay ng iligal na pogo. Ang kapatid naman niya si Sheila Guo na naunang naaresto at naibalik sa Pilipinas. Patuloy na naninindigang sumakay sila ng mga bangka para makarating ng Sabah, Malaysia. Ang hirap paniwalaan actually na tatlo kayo, ni na Alice, bilyones ang pera ninyo, na? Pinaghahanap ng buong bansang Pilipinas, i-expose nyo ang sarili nyo sa ganyang delikadong biyahe sa dagat. Maaari mo bang i-describe sa amin yung itsura ng Siemben na yan? Kasi beach yata yun. Palang beach na may buhangin. Siyempre naman, beach, so may buhangin. Opo. Ano pa? May tao, pero hindi ka ano. May kaunting... Palang turista ata yung tao na yun. Pinakita rin ni Hontiveros ang kopya ng passport ni Sheila Guo. May tatak ito noong July 18 para sa pagpasok sa Malaysia via Kuala Lumpur. Lumalabas na naunang dumating ng Kuala Lumpur ang mga Guo bago sila nagsaba. Pero git ni Sheila, sa dagat daw talaga sila dumaan at sa Sabah sila pumasok. Sabi naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines, na-check nila ang passenger manifest ng mga eroplanong lumipad palabas ng bansa simula nitong May 2024. Wala raw sa mga record ang pangalan ni na Alice, Sheila at Wesley Guo. Pero aminado ang CAAP na wala silang kakayanan na i-check kung peke ang lamang pangalan ng mga flight plan. Kinumpirma naman ng Anti-Money Laundering Council na sinampahan na nila sina Alice at Sheila Guo ng 87 counts ng money laundering. At ang parusa, 7 hanggang 14 na taong pagkakakulong sa kada count ng kaso. Yung sinabi ng AMLAC na posibleng i-sentensya sa inyo ay mula 609 years hanggang 1,218 years. Lampas-lampas sa lifetime ng isang tao. So isipin yung mabuti kung worth it na patuloy na hindi magsabi ng totoo. Ang Kamara naman, gusto na ring padaluin si Alice Guo sa kanilang Quad Committee hearing tungkol sa illegal na Pogo Hub.
Para sa 1PH, Gary De Leon, News 5. Senators blasted government officials for taking photos with Alice Guo. Senator Risa Ontiveros reminded them that Guo is a fugitive and not a celebrity. For his part, Senator Joel Villanueva called the action, quote, unprofessional. Ontiveros and Villanueva are part of the Senate's ongoing investigation into Guo and operations of now-banned offshore gaming. And So, pag-usapan muna natin. Ano nga, ayan yung sinabi ni Senator Villanueva. Oh my, so unprofessional. Sabi niya unprofessional. Seriously, do you want to take a picture with this treacherous fugitive? Oh, meron bang kinalaman, Denise, sa tingin mo lang kung si Alice Guo ay hindi ganyan ang itsura, tingin mo marami pa rin bang magpapaselfie sa kanya? Kasi sa Pinoy culture ngayon, hindi mahalaga kung anong nagawa mo. Basta parang, di ba? Kahit, basta kilalang personalidad, regardless of your reputation, papapicture sila. Kahit ano, regardless sa dahilan kung bakit ka pinag-uusapan. Kumbaga ganon. Di ba? May mga gumagawa, pero... Pero kasi, okay, maganda siguro ang thought experiment din yun. Parang, meron bang nagagawa yung presence si Alice Guo, halimbawa, sa harap nila? Kasi si Mayor Abeles parang, ang nasa una yung sabi, ikaw pala si Alice Guo. Ganon eh. Parang, ikaw si Denise Tan. Mahirap, no? Mahirap subukang i-interpret yung tunog o tono ng kanyang boses. Especially since wala naman tayo dun sa sitwasyon. We don't exactly know kung ano yung interaction nila before yung recorded audio. Kasi, halimbawa, yung ibang mga kilala ko nagko-cover, nagugulat sila kung papanoorin mo sa Alice Guo sa mga hearing, you'd think, parang little girl lang siya, pero matangkad siya. So, maliit lang kasi yung mukha. So, baka maaari bang makadagdag yun, halimbawa, pero yung sinasabi ni Secretary Abeles, hindi niya alam na nagpapakyut na raw. Marahil, para sa maraming time, the sheer act na nakakaganon si Alice Guo is an act of very comfortable. Parang impudence at kaya ko magkengkoy sa presence ng dalawang pinakamatataas sa mga opisyal ng kapulisan ng Pilipinas. Di ba ang sabi daw she was at ease. Kasi daw, finally, may mga kababayan akong Pinoy. Pero ang ironic, ang tinatakasan niya is Philippine law. Okay. At this point, we give you a quick rundown of more stories on One News. The Court of Appeals has nullified the temporary protection order granted by the Davao Regional Trial Court to the Kingdom of Jesus Christ. The CA said the court acted without authority in handling the case, among others. Solicitor General Menardo Guevara said the appellate court's decision is immediately executory. The KOJC is filing a motion for reconsideration. Davao City Mayor Baste Duterte has formally joined Partido Demokratiko Pilipino. He was also named Executive Vice President of the party. PDP is chaired by his father, former President Rodrigo Duterte. 18 Chinese nationals were rescued by the PNP CIDG in Zambales on September 4. That's during an operation against illegal pogo at Subic Freeport Zone. 2 suspects allegedly involved in human trafficking were also arrested. Meantime, 81 Chinese nationals, including those rescued in Lapu-Lapu by PAOK, will be deported. The unemployment rate went up to 4.7% in July this year from the previous 3.1%. The latest figure translates to 2.38 million Filipinos without jobs. The Philippine Statistics Authority says many of those without work are between 15 to 24 years old. And Pag-asa says 2 tropical cyclones may form or enter the Philippine area of responsibility next week. Meantime, the death toll from the combined effects of Super Typhoon Yagi or Enteng and the southwest monsoon has climbed to 16. Meantime, President Bongbong Marcos is making the rounds of communities affected by severe tropical storm Enteng. The full story from Mobile Journal, Julie Baiza.
Bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa Antipolo, Rizal para personal na tingnan ang naging epekto ng Bagyong Enteng. Nagpatawag din ng situation briefing ang Pangulo sa mga opisyal na lalawigan kaugnay ng pinsalang iniwan ng bagyo. We have 33,480 individuals who were evacuated, an estimated of 300 plus million for damage to infrastructure and 30 million to agriculture. Unfortunately, there were casualties. There are 12 fatalities and 3 are still missing, and we're still in the retrieval and rescue. Kasabay ng presentasyon, Inares, kinwestiyon naman ng Pangulo kung bakit maging ang ospital sa Morong, Rizal pinasok ng baha. Bakit ngayon nag-flood? Kasi nagkabagyan naman tayo before na hindi nga, as you say, hindi naman na-flood yung ospital. Bakit sa palagay, we have to find out. Well, you know, we can always just say it's climate change, and it is, but we have to really study kung saan yung dumadaan yung tubig, kung ano yung nagbago. Paliwanag ni Inares, dahil yan sa dami at lakas ng ragasan ng tubig baha. Kaagad ding humingi ng update ang Pangulo sa DPWH sa mga flood control project, partikular sa Wawa Dam sa Rizal. Para naman sa mabilis na class at work suspension tuwing bagyo, nagtatag ng digital hotline ng Presidential Communications Office kasama ang Pag-asa, Office of Civil Defense at iba pang concerned government agencies. Ayon yan kay bagong PCO Acting Secretary Cesar Chavez. Ang task nito, bago mag alas 4 ng umaga, dapat may announcement na. Kung kinakailangan magbigay ng announcement ang Office of the President. Mayroong focal person from the Office of the Executive Secretary, focal persons from PCO, talagang dapat gumising ang alas 3 ng umaga para yung decisions ay dapat gawin. Kailan lang mismo si PBBM ang nagsabi na dapat gawing mas maaga ang paglalabas ng suspension. Noong Lunes kasi, sa kasagsagan ng Bagyong Enteng, karamihan sa mga empleyado ay nakapasok na nang suspindihin ng trabaho sa gobyerno. Nagsalita naman si Chavez sa pagpalit niya kay former Press Secretary Cheloy Garafil na ililipat sa Manila Economic and Cultural Office sa Taiwan. This is not new at hindi ito limited sa Office of the President. Even other government agencies, paminsan-minsan nagkakaroon ng pagbabago. Institutional change raw ang hangarin ng balasahan sa pwesto. Tinitingnan yung timpla ng organisasyon. It's more of an institutional development than personalities. Ginagawa rin daw ito ng mga nagdaang administrasyon. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita. You're still watching Afternoon Delight on One News. Time for another breather. As we do that, though, here's the latest on the presidential campaign in the U.S. from the Associated Press. Prosecutors and defense lawyers in the federal election case against former President Donald Trump were back in court. They were arguing over next steps in the case now that the Supreme Court has conferred broad immunity on former presidents and wiped out key allegations in the case. Special Counsel Jack Smith's team responded to the Supreme Court opinion by issuing a new indictment that was meant to comply with the Supreme Court's ruling. And a lot of the arguments in court today focused on how to proceed in the case. Special Counsel Jack Smith's team wants to file a brief arguing why the remaining allegations in the case should remain intact, but defense lawyers say that's not proper at this juncture. They say that the entire indictment could in fact be illegitimate and that the judge should consider dismissing it in its entirety. One of the things that was really notable is there were repeated clashes between Trump lawyer John Lauro and U.S. District Judge Tanya Chutkan. She repeatedly took umbrage with Lauro's suggestion that the case was unfolding at a really sensitive time. She said her interest is just about the four corners of the courtroom, what's happening legally, not about the presidential race. There was no immediate ruling, so there's still going to be a lot of work left ahead as the judge decides what acts in the indictment count as official acts and what count as unofficial acts. And that's really important because the Supreme Court said that former presidents are immune from prosecution for official acts they take while in office.
September 6, 1901. President William McKinley is shot at the Pan American Exposition in Buffalo, New York. The gunman, Leon Czolgosz, an anarchist who is executed the following month. Vice President Teddy Roosevelt succeeds McKinley when he dies more than a week after the shooting. 1997. Goodbye, this road from a country lost without your soul. Britain and the world bid farewell to Princess Diana with a funeral service in London's Westminster Abbey. And in Calcutta, India, weeping masses gathered to pay homage to Mother Teresa a day after her death. 1916. Clarence Saunders opens the first self-service grocery store, the Piggly Wiggly, in Memphis, Tennessee. 1998. Akira Kurosawa, one of Japan's greatest filmmakers, dies in Tokyo at age 88. His work has influenced movies far and wide, from Hollywood westerns to Star Wars. And 1943. Hey, teacher, leave them kids alone. Roger Waters, co-founder and former frontman for the rock group Pink Floyd, is born in Surrey, England. Today in History, September 6th. Tim McGuire, The Associated Press. And we're back. You're still watching Afternoon Delight. Ako po si Denise Tan. At ako naman po si Lourdes Vera. Alright, mga kapatid, ika nga ng kasabihan, kapag hindi pa rin mahanap ang pastor, maghihiring ang mga senador. Makikibalita po tayo hanggang ngayon na hindi pa rin matagpuan ng pastor si Apollo Quiboloy. And we have News 5 correspondent Bril Montalvo. Bril, okay, day 14 na ng paghahanap sa pastor. Okay, hindi ko nakakamusin kung ano nangyari. Obviously, hindi pa rin nakakita. Pero kung masay public hearing dyan nung tatlong senador. Lord, tama ka nga dyan, no? Ika-14 na araw na nga ngayon ang paghanap kay Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng KOJC compound. Pero hanggang sa ngayon ay hindi pa rin siya nakikita ng ating kapulisan. Ngayon, Lord, nandito tayo ngayon sa sangguniang panglungsod dito sa Davao City kung saan ongoing ngayon ang isinasagawang Senate hearing ng Committee on Justice and Human Rights, Subcommittee on the Privileged Speech on the PNP operation in the Kingdom of Jesus Christ dito sa Davao City with joint public order and dangerous drugs. So pinangunahan nga ito ni Senator Ronald Bato de la Rosa kasama si Senator Robin Padilla. So ngayon, ongoing at tinatanong at kine-question ito ngang si General Torre na isa sa mga resource speaker dito sa Senate inquiry hinggil sa nangyaring operasyon nila sa doon sa loob ng KOJC compound sa kanilang paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy. Bago rito sa Senate hearing, kanina Lord, mga pasado alas 10 ng umaga ay nag-inspeksyon ang Senado doon nga sa loob ng KOJC compound. At una nilang pinuntahan itong KOJC Cathedral na nauna nang hindi pinapasok ng kapulisan ang sino mga hindi miyembro ng PNP. Pero kanina, kapansin-pasin na nung pumasok nga si Senator Bato de la Rosa at ito nga si Senator Robin Padilla kasama ang ilang miyembro ng KOJC at maging tayo mga kawani ng media ay sumabay din sa kanila, hindi na tayo hinarang. So doon, napansin natin sa loob ng KOJC Cathedral, may butas doon sa stage ng nasabing lugar. At syempre, meron din doon sinasabi nilang secret door doon sa loob ng cathedral. At ito nga secret door, pagpasok natin doon ay isa lang palang parang lobby or holding area doon nga sa cathedral kung saan doon nagtatambay muna si Pastor Apollo Quiboloy bago ito magsagawa ng kanyang worship doon sa loob ng cathedral. Pagkatapos niyan, Lord, ay pinuntahan din natin kasama ang mga senador doon sa basement ng Jose Maria College kung saan na may binubungkal o may drilling activity na nangyayari ang ating kapulisan. Base na rin sa ipinapalabas na mga imahe at video na ibinibigay sa Legal Counsel ng KOJC na si Attorney Torion. At pagpasok nga natin doon kanina sa loob ng basement ng Jose Maria College, ay may nakita tayong parang sahig doon at may semento na yung semento doon sa sahig ay parang bago lang
bago lang sinimento. At ayun nga, nung binungkal ay may nakita tayong mga parang pulbura na mga lupa na para bang bago lang talaga ibinaon or ano bang term nun, bago lang na anong tawag doon, hindi ko masyadong maano yung term. Pero yun nga, Lord, doon sa loob ng basement, yun ay hinukay noong mga ilang miyembro ng KOJC, yun nga sahig na hindi magkaiba yung kulay. Kasi doon sa parang mapansin talaga natin ang differences between sa lumang semento at bagong semento. At syempre, tugma din ito sa yung sinabi ni Atty. Torion at yung mga pinost niya sa kanyang Facebook account, yung mga hukay na parang rectangular ang kanyang hugis. Parang doon nga talaga may hinuhukay ang ating kapulisan. Pero hindi pa makumpirma ng ating mga senador kung hukay ba talaga yun. And then nandun din kanina kasama natin doon ang mga personnel ng Office of City Building Officials. At sinabi din nila, napansin din nila na yung hukay na sinasabi ko or yung semento ay kakakumpuni lang noong sahig, Lord. Maraming salamat sa iyo, ang ating News 5 correspondent from Davao, si Bril Montalvo. And for more updates on Alice Guo, we have News 5 correspondent Ria Fernandez. Ria, maraming salamat. Thank you for waiting. Nasa na ngayon ang dating mayor ng Bamban? Lord, balik na sa PNP Custodial Facility Center si Alice Guo, aka Guo, matapos iharap ng mga pulis dito sa Branch 109 ng Capas Tarlac Regional Trial Court. Lord? Alright, so hindi nag-post ng bail, pero medyo last minute yung sa Tarlac, yung paglabas ng 2 counts ng, tama nga ba, money laundering? Paano ba yung mga nilalatag ngayon ng mga kaso sa kanya? Ito ay kaugnay nung 2 counts ng graft na inihain ng Department of the Interior of Local Government. Department of the Interior and Local Government o DILG sa Office of the Ombudsman. So kahapon nga inilabas ng RTC Branch 109 dito sa Capas Tarlac yung kanilang arrest warrant kaugnay nga ng kasong ito laban kay Guo. Beating ang tawag nila dyan. Okay, Ria, pakwento naman yung mood dyan. Yung mga tao dyan sa Tarlac, mala celebrity ba yung pag-ano sa kanya? May mga gusto ba magpa-selfie? Paano ba? Ibang-iba ang aura ni Alice Guo nung dumating dito kumpara sa nung nahuli siya ng Indonesian authorities at yung mga viral picture ng ating mga otoridad nang sunduin siya sa Indonesia pabalik dito sa Pilipinas, no? Naka-jacket siya, I think raincoat yun, no? Na transparent o puti at napansin natin na nakatali yung kanyang mga kamay. Marahil nakaposa siya pero natatakpan yon ng parang tela at nakayuko siya. Gwardyado, napapalibutan siya ng mga heavily armed na pulis. Medyo mahirap yung sign ng gano'n, ano? Dalawang piece, no? Kapag nakatali ang mga kamay mo. Okay, so ano ang magiging schedule ni Ms. Guo for the rest of the day? At may idea ka ba kung saan siya sa weekend? Sa ngayon, ang alam natin ay nasa PNP Custodial Facility Center pa siya. At dito naman sa korte, inaantabayanan pa natin yung update na ibibigay sa atin ng kanyang mga abogado. Dahil syempre, kaugnay nitong kanyang kaso, kaugnay ng kanyang graft case na inihain ng DILG, ay may inaasahan tayong mga court hearings na lalabas. Alright. Maraming salamat sa oras mo, Ria Fernandez, ang ating News 5 correspondent. Alright, at eto na ang paborito ni Manny Mogato, ang nag-isang Pulitzer Prize winner for international reporting na Pinoy orsa para sa I Saw the Signs. Hindi yata matatapos to. Ito po ang I Saw the Signs Alice Guo Memes Just Keep Coming edition.
Okay, first meme. Sorry, nababasa mo ba, Tito Ito, Denise? welcome back, motorcade and meet and greet with Miss Alice Guo. Parang yan yung kahapon, di ba? Di ba ganun ang nangyari? Teka, baka na dog day afternoon tayo. Easy lang. Try natin yung next. Next photograph. Ito na bago nga, to. Pansol Field Trip / Team Building with Alice and Friends. May kalendaryo pa talaga sa gilid, Saan? ha? Ayun, merong icon ng calendar. Hindi ko na-gets. Bakit? Parang nakaschedule, Nakaschedule. kumbaga. Oo. Bakit kailangan pansol talaga? Sa lahat ng pupunta mo, pansol. Baka yung nakakaisip kasi mga ira nila yung mga pagpunta ng pansol, ng kabataan. Ang init sa Pilipinas, magpapansol ka. Sa bagay, Hot spring kung umuulan, pa. perfect yan. Oo. Pero bakit binablur pa kung kailan pa, Diyos ko na? Nakita naman na nating lahat yan. I-blur na dapat si Alice Guo, di ba? Okay, next meme. Ang sabi ay, Yung dami mong problema pero di halata. hindi halata. Ganyan dapat. Smile. Ano nakasulat sa caption? Hindi ko makita. Basta, ikukot ko na Hindi. Stress, who you? Ba? Ikaw ni Charlie Chaplin. Smile and the whole world smiles with you. Next meme. Ay, ito na nga. Yung Wait lang. Sino nga pala to? Yung si Jerry yan at saka si... Basta sa F4. F4 F4, oo. Meteor Garden ba? Meteor Garden, correct. Yung kinababaliwan dati ng mga sosyalin sa Binondo. Parang medyo may similarity nga yung pag-post, Nakaganon Kumbaga, din yung dalawang kamay. After 25 years, Oo. yung isa naging police, yung isa naging mayor ng Mandaluyong at DILG secretary. Yun pala ang future ng Ang ating hindi mga lang F4 tumanda si stars. Sanchay. Actually, hindi. Pag nakita mo talaga yung pictures niya ngayon, hindi masyadong halata. Sanchay. Kahit sila Jerry yan. Parang na-feature sila before just a few months ago. Anyway, kung meron pa po kayong mga nakita na mga memes na nakakatuwa or unusual signs sa tingin nyo makaka-good vibes sa ating lahat, please send them to us at afternoondelightON@gmail.com. Alright, kumusta ulit sa viewers natin sa TikTok, Facebook, and YouTube? Wala nang ba tayong, may time pa tayong Kaya mabasa pa. Okay, habang hinahanap ni Tito Denise yung mga comments, plug lang ako para kay Jay Taruk. Okay, bukas po, mangyayari tomorrow hanggang Sunday ang Moto Heritage Weekend, annually organized by Jay Taruk. Ayan, and yung Ride PH. So, lahat na may kinalaman sa mga motor na pang Ronald Llama sa mga presyo. Ayun naman pala. Okay, nandyan po sa festival tent. Ay, saan daw yung event? Alabang Festival. Sa festival tent ba? Tama ba? Festival tent in Alabang. Yes. Oo. Nandun lahat yung mga, basta, anything motorsiklo. At may konting art din. Hanggang doon na lang tayo sa art, Tita Denise. Sige, naku, parang nabasa mo na may ata. pambili tayo ng Ano? Ano yun? Mio. Yun lang kaya natin. Okay, sige. That will do it for us this Friday and this week. Again, as always, thank you for watching Afternoon Delight. I'm Denise Tan. Okay, join us again tomorrow, Dasani. Join us again on Monday, 2 p.m. Mamaya po, Story Con, kasama ang mga tito natin. Ako po si Lord de Vera, sabing have a delightful weekend. Unity pa rin.